Okay, tingnan natin ha. Walang kukurap mga brief. Okay, i-ready ko muna to. 1, 2, 3, and then 4. Sabi second skill, oh. Palo ulti, pak, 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 pak. Oh, sige, takbo ka brief. Oh, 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 di ba lagunos? Punitin ang brief ang katwala. Amang masungo. So ito mga brief, itatry natin gamitin yung bagong hero ngayon. Ay, hindi naman bagong hero. Try natin si Prey yung bagong revamp sa kanya kasi nagbago na yung mga skills niya. Titignan natin isa-isa, okay? Babasahin din natin to. So titignan natin kung malakas nga ba. Pero ito, ano nangyayari? Ba't ang dami kong beses na gumagalaw? Hoy! Grabe naman tong hero na to, hoy! Hoy! Gago! Grabe naman tong grabe! Una-una pa lang pagpakang agad tsuk-tsang agad lagunos! Beautiful! Punitin ang ribang at wala nang masuot! Grabe naman tong hero na yun! Dalawa, tatlo, apat siya na ano mga kabrief. Bali yung second skill niya, apat na galawan. Naku po mo, maganda to si Preya ngayon mga kabrief ha. Magandang ano to ha. Magandang pangpakpak, pangtsuktsakan to mga kabrief. Tingnan nyo na. Beautiful. Mukhang magiging meta ngayon to si Preya mga kabrief. Offlane no? Kasi ito, isa rin kaya maganda rin siguro gamitin si Preya ngayon mga kabrief. Ano siya eh, pwede siyang, marami siyang pantakas eh, o yung first skill niya pantakas. So pwede niyang ilagay sa offlane to mga kabri. Pero ito, sino-sino na yung mga nakasubok gumamit ng Freya? Yung mga main hero ngayon si Freya, yung mga nakasubok sa kanya kahapon nung nirevamp siya. Patingin ako sa comment section. Mag-comment kayo ng agi kung Freya main kayo. Let's go! Nakakaano ba to? Ay, hindi siya nakakatagos pag sa second skill. Pero ito, gets ko na ngayon to mga kabri. Based sa napapansin ko mga kabrief, ang magandang i-item natin, sige, pag-uusapan na rin natin yung item, pero may mga naiisip na ako magandang item selection dito kay Preya ngayon mga kabrief, okay? So ngayon, di siya pwede sa tore mga kabrief, pag yung uling ano niya, apat na beses na pala ngayon yung second skill niya, no? So ganito mga kabrief, uunahin muna natin yung attack speed. Feeling ko mas maganda attack speed dito kay Preya mga kabrief eh. So ang attack speed item natin, mag-comment kayo ng agi kapag Windtalker, brief naman kapag Scarlet Phantom. Ano tingin niyo mas okay sa dalawang to mga kabrief? Pareha silang pwedeng i-item eh. Actually, so tatry ko siyang habulin, wag muna. Ayaw na umalis na eh. Ayaw makipagsabayan ng kalaban natin. Dapat ayaw mo kabrief ha? Ayaw mo lumaban? Hindi, nakuha niya na ba yung blue buff? Parang nakuha niya na ata. Nakuha niya na nga mga kabrief. Eagles na tayo dyan. Maraming nagko-comment ng Windtalker ha. Sige, try muna natin unahin yung Windtalker. Okay, magta-trial and error tayo. So based sa ano mga kabrief, based dito kay Preya. Ano siya eh, kailangan natin ng movement speed. Okay, kasi hindi ganun kabilis yung movement speed niya para matuloy-tuloy lang yung paggamit natin ng basic attack. So kailangan natin ng movement speed. Kaya maganda sigurong i-item natin yung Windtalker. Next item tayo mga kabrief. Kailangan na natin ng damage muna dito. Damage muna tayo. Mag-comment kayo ng agi kapag itong Hunter Strike. Mag-comment kayo ng brief kapag Berserker's Fury. Sige, patingin ako sa comment section natin para mas madali natin mahabol yung kalaban. Kasi yung second skill niya, ito yung pinaka magiging bread and butter niya mga brief. Kailangan yung gamitin ng gamitin para makasunod kayo na makasunod sa kalaban nyo. So itetesting natin ngayon kung malakas nga ba. Sige, lalaban tayo mga brief. Sige. O, tingnan yung damage natin mga brief. Tingnan yung damage natin. Naka-flame shot ka pa ha. Naka-flame shot pa nga kabrief. Sige, okay, palo. Oh, nang galing ng kalaban natin. Inahaba, mahusay, mahabrip. Beautiful. Beautiful ka, kabrip, ha? Sige, okay, beautiful. Habulin ka ni Hype Beats. Habulin ka ni Hype Beats. Sige, okay, habulin ka ni Hype Beats hanggang saka pumunta. Sige. Okay. Habol, kabrip. Habulin natin. Kaso, ang iksi ng BS nito ni ano eh. O, di ba kailangan natin ng movement speed? Kaya nyo yung binigay na sample ni Hype Beats. Hindi tayo makahabol sa kalaban. So, ipa-priority muna natin yung Hunter Strike. Kailangan natin ng movement speed, mga kabrip. Hindi tayo makahabol sa kalaban, no? Nakita nyo? Okay, yun yung isang magandang example. Kasi si Preya, hindi ganun kabilis yung movement speed niya. And at the same time, mga kabrief, kailangan natin i-priority yung movement speed para mas madali natin makill yung kalaban. Okay? Kailangan ibabalance natin yung damage, mas lamang yung attack speed, and then kailangan mabilis ang movement speed. So, Hunter Strike. Next item tayo, mga kabrief. Kailangan, no? Comment kayo ng agi kapag endless battle. Comment kayo ng brief kapag Demon Hunter Sword. O, endless battle naman tayo mga brief. Antayin ko muna yung flicker ko para mahuli ko siya. Sige, papalag tayo mga brief. Di ba nakakahabol tayo ngayon? Ko ba naman takbo lang takbo? Pangit-pangit ang laro niya, takbo ng takbo eh. Mga brief, beautiful! Punitin ang
Movement speed talaga ipa-priority natin kay Freya. Tama na nag-Hunter Strike tayo instead na mag-build tayo ng Berserker Fury. Kasi makakakuha naman tayo ng critical kahit papaano sa ano eh. Sa Windtalker at saka sa emblem natin eh. Diba? Mas priority pa rin natin yon. So ngayon, ang magandang emblem set kay Freya Mabrip is Movement Speed Assassin Emblem po. Movement Speed, physical pen at saka siguro kung offlaner tayo mas maganda kung mag-high-end ride din tayo katulad nito mga kapatid kasi mas pa-priority pa rin natin yung damage natin eh. Diba pag solo-solo kill lang mas madali natin makikill kapag naka-high-end ride. Kasi pag solo yung kalaban may additional damage tayo. Maraming skill to si Freya Mabrip eh, diba? Marami siyang skill. So pwede nating mahabol lang mahabol kagad yung kalaban natin kapag medyo makuna tayo ng konti tsaka may movement speed tayo. Tsaka maganda makailag din tayo sa mga projectiles, 'di ba? Para hindi niya kagad tayo makilang mabilisan. O, 'di ba? Nakukuha ko kagad. Niyo kayang-kaya natin ang bullying kagad yung kalaban, Mabrip. Babasahin ko muna yung tore natin dito. Hindi pwede i-target yung second skill mga kabrip sa tore, ha. Hindi siya pwedeng i-target pang ano lang, pang kahiro, minions sa jungle farm lang siya. So, ayun, no? May parang mini stun siya kapag tumalo ng ganun. O, 'di ba? Palagang kagad lagunod. Beautiful! Punete ng Brip ang gato. Wala nang masuot. Ang lakas si Freya ngayon mga Brip. Grabe to. So maganda kung magbo-brute force din muna tayo dito mga Brip. Feeling ko ha, mas okay kung magbo-brute force tayo o kaya naman mag-queen swings tayo. Sa bagay, mabilis namin na rin yung movement speed natin eh. Kaya pwede na rin tayo mag-queen swings para hindi tayo mawanit delete ng kalaban natin. Tsaka bagay dito rin yung ano, babagay rin sa kanya yung ano mga Brip, yung demon, yung ano, queen swings. Kasi pag konti na lang yung buhay niya, bila pa kayong dadagdag, diba? Ito nyo naman yung damage natin kung gaano ako sakit. Sige, try pa natin i-go to mga Brip. Again, sabi ko sa inyo mga Brip, mas maganda kung dalawang magiging defensive item nyo kapag gumagamit kayo ng Freya. So kailangan pa natin ng isa pa. So anong i-item natin? Agit, Coracle, Brip kapag Athena Shield. Ano tingin mas babagay sa dalawa? Kailangan natin ng dalawang defensive item. Yun ang major requirements ng mga fighter mga Brip. Huwag nyong ipo-pure burst damage kasi sayang yung opportunity. Pag kaya kayo i-burst within 5 seconds ng magic damage ng kalaban, magbibuild kayo ng Athena Shield. Okay, kapag hindi naman kaya kayo kalaban, kunyari, hindi naman kaya kayo i-burst. Like may mga nana, tingnan nyo yung damage natin mga Brip, grabe. Oh, lagunos mga Brip, grabe! Punitin ang Brip hanggat wala nang masuot! Who can I name mo? Grabe to si Freya mga Brip. Hindi to walang katarungan. Pero okay lang kasi malaming beses nang nano to si Freya mga Brip eh. Madaming beses nang nanerf tong hero na to. Kaya we're deserve niya naman. Deserve niya naman to mga Brip. Deserve niya ang ganito. So promise masasuggest ko sa inyo to. So eto, bebenta ko muna tong item na to. Tatry pa natin mag-defensive. Hindi na siguro tayo magde-defensive item mga Brip. Damage na lang. Ma-enjoy nyo siyang gamitin. Ituturo ni Hypebeast sa inyo yung mga do's and don'ts. Yung mga dapat nyong gawin. Teka lang, mababasag yung tore natin sa baba. Grabe naman to mga Brip. Ang bilis naman bumasag na ito mga to. Hoy! Grabe ka na mga Brip. Grabe, babasagin ka agad yung babaan natin oh. So ito na lang ipupush natin ngayon. Siguro pwede rin kayong mag-sprint. Sprint na lang siguro. Sprint or flicker. Kung ano yung mas sanay kayo, mas komportable kayong gamitin, pare silang pwede mga Brip. Okay, flicker or sprint. Pagdating naman sa skills niya mga Brip, ang una niyong i-max out yung second skill. Kasi ito yung pinakamalakas niyang pinakamalakas niyang damage eh. Ito yung apat na beses yung pwedeng pindutin. Apat na beses yung pwedeng ipindutin mga Brip. Tingnan yung gagawin natin ha. Pwede nyo siyang gamitin ng sunod-sunod na apat. Pero maiksi lang yung range niya eh, no? Maiksi lang siya. Pwede nyo gamitin ng tuloy-tuloy. Yung mga tinatamaan na ito mga Brip, para din siyang si ano. Sino ba tong hero na to? Yung pwedeng gumagamit ng ganyan? Si ano? Para may sino makapares na ito na skill? Kaya tingnan nyo, pag gumagamit din ako ng shield, wala, hindi tayo makahabol kaagad mga Brip ha. Beautiful tong kalaga lang. Dedepend ko muna yung top lane natin mga Brip. Sino ba? Ay, si Hilda. Yun, si Hilda Brip. Yun. Si Hilda, thank you. Unggoy. Sa nagsabi at saka si Teresna. Yun yung mga heroes na may ganun. Yun yung mga hero na may parang double ano. Pero yun nga lang, pagkakaiba kay Freya Mabrip, maiksi. Maiksi lang yun sa kanya. So basically, pipindutin nyo lang para i-target Mabrip. Yun yung pinakamagandang option dito. Tingnan nyo. O, maiksi lang. Pero, okay pa rin naman. Okay, o. O, talo nun. O, hindi natin natalonan, Mabrip. Sige, lalaban tayo, Mabrip. O, lagunos. O, pak! Pak! Ang beautiful! Punitin ang Brip hanggat wala nang masuot. So, yung second skill niya, Mabrip, ha? Apat na beses to. 1, 2,
Pero kailangan gumagamit kayo ma-brief ng basic attack pala para magre-recharge siya. So every 2 basic attack ma-brief nag-i-stack siya. Okay, bumibilis yung attack speed niya. Tingnan niyo kapag gumagamit tayo ma-brief po, pag gumagamit tayo ng basic attack. Ayan, dumadagdag din dumadagdag yung attack speed natin. Pero kapag gumamit tayo ng skill na wawala kasi doon niya binabato yung damage niya ma-brief. Tingnan niyo oh, 1 2 3 4. So bago nyo magamit yung mga skills nya, lalo yung second skill, kailangan may stacks kayo. Kaya magandang ipa-priority natin talaga yung attack speed. Ina nyo oh. Hindi tayo magagamit ng sunod-sunod kasi nauubos. Okay? Parang nauubos siya agad-agad ma-brief. Nauubos ka agad ng ano. Tingnan nyo, pag gumamit ako ng skill, nauubos. Kailangan gumagamit. Tingnan nyo pag second skill lang oh. Oh, 'di ba? Nauubos siya. So hindi niyo na siya pwedeng gamitin ulit kapag hindi kayo gumamit ng basic attack ay no, naka-block siya. So kailangan gagamit kayo ng basic attack. Pagsasabayin niyo yung mga basic attack niyo at saka yung skills niyo. Yung kung gaano ko sakit tong hero na to, grabe to. Solid to mga brief. Solid to. So yung ulti niya naman mga brief, yun ilalabas niya yung maso niya. Magkakaroon din kayo ng ito, wag niyo gagamitin to sa lupa. Ta-target ito sa kalaban kasi may makukuha kayong shield at saka damage diyan eh oh. 'Di ba? Oh, may damage effect 'yan. Ay wala atang damage effect ngayon ah. Teka, check natin ulit mga brief. At saka maganda dito, tingnan niyo, umaano yung attack, yung ano natin, yung range natin mas malayo. So mas madali natin makikill yung kalaban natin kapag gumamit tayo ng second skill. Grabe 'to. Solid 'to mga brief. Isa 'to sa mga dapat niyo abangan na heroes ngayon. Hindi rin ako magtataka kung may pipick nito sa MPL as a offlane mga brief, pantapat kay Tamus. Tingnan niyo, may shield pa tayo na isa oh. Oh, di ba? Tingnan nyo. Pero nababurst na tayo na kalaban natin. Nakakatawa naman. Kayang-kaya nyo na tayong i-burst down. Solid to mga brief. Wala palang damage tong pam. Wala nang damage yung ulti niya mga brief. Bali lahat ng damage niya nasa second skill na tsaka first skill. So, pero tingnan nyo, grabe tong hero na to mga brief oh. Solid. Try kong ibenta to. Palitan natin ng Berserker's Fury. Okay, tingnan natin ha. Walang kukurap mga brief. Okay, ready ko muna to. 1, 2, 3, and then 4. Sabi second skill oh, follow ulti, pak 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 pak. Oh, sige, takbo ka brief. Oh. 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 Napakabano naman. Balagunos! Tunitin ang brief ang katwala amang masugo. Beautiful. Na yung ano lang yun mga brief, yung pang-apat kasi nito ni ano. Ni Freya mga brief. Yun yung area of effect na damage na magna-knock up yung kalaban. So pag yung area of effect of damage na yun na nakap nyo sa kalaban, madali nyo mababurst yung kalaban. Basta gumamit lang kayo ng ulti. Okay? Ulti sabay palo ka agad mga brief. Ayan, kasi sobrang sakit ng damage yan kapag ganun yung nangyayari mga brief eh. Sobrang sakit ng damage niya. So dapat yun yung ipa-priority nyo mga brief ha. So ayun, sana nagkaroon kayo ng idea gamitin si Freya. Sobrang lakas ng hero na to. Check na check to kay Hypebeats mga brief.